losing control. I gotta know who's in control of me, me. Losing control. I'm gonna explode. Can you bring it back to me, me? Give it back to me, oh please. It's the only thing I need. I can deal with this, oh please. It's making me feel so weak. Guys, magandang hapon po sa ating lahat. Yung kasama natin ang Team Uragon. So ngayong hapon po, bibisitahin ulit namin si Ate Maricel at yung mga yung mga kapitbahay niya doon. So bibigyan namin itong mga bigas galing po sa ating sponsor from Israel. Ayan, kanya-kanya po silang bahala na kayo dyan ha. Yeah! Ready? So mapapasabak yung Team Uragon sa mahaba-habang lakaran, tapos may bit-bit pang 25 kilos na bigas. Let's go! Handang tumulong, handang maglaan sa mga panahong aking pinagdaanan. Lagi kaming may kamay na handang magbigay. Uragon hane, gising sa umaga. Ang palandig si Uragon hane, hanggang sa gabi. Kami naririto, kami ay totoo. Uragon hane, tunay Ganyan po na kami sa serbisyo. nawasa po. Papahinga, nakalimutan ko ibaba yung Lawit tila, no? Naka-Uragon team tayo. Uragon ba kita? Walang malayo. Walang malapit. walang mabigat. Maglalakad pa po tayo ng 15 to 20 minutes. Uragon hane, gising sa umaga. Uragon hane, hanggang sa gabi. Kami naririto, kami ay totoo. Oh, masay ka mo. Uragon Ano hane, tunay na serbisyo. Ito guys, ano nga po ang pangalan tayo? Kalimutan ko. Junior Silverino. So, pupunta po tayo sa kanila. So, ano gagawin mo dyan? Bebenta mo? Ilang piraso yan? Bilis pa. 56. Ilang araw yan tayo ginawa? Mga tatlo. Tatlong araw? Kasali ng pagkukuha ng balakbang niya. Balakbak. Tatlong araw, 200 pesos lang. At mahigit 200 pesos lang yung kanilang kinikita. Saan nyo ibibenta yan tayo? Doon sa Payam. Uno. Maglalakad lang kayo? Malayo pa yon? Malapit na. Malapit. Pupunta kami dun sa inyo? O, sige na. Andun po sa mga bagong viewers natin, dito po ito sa Tinawagan, sa bayan po ng Tigaon, Camarines. So bali, bundok na po ito. Sa tingin ko kung sumahin, mga 30 minutes lang ito nilalakad. Eh kasi kami hindi naman kami masyadong sanay sa mga ganitong lakaran. Kaya naabot kami ng halos 1 oras. Kumusta, kuya? Biglang magsipa. Magandang hapon po. Magandang hapon. Tingnan muna natin si Ate Maricel dito. Ano ba ginagawa kayo? Tingnan natin yung
tanim nila. Maricel! Maricel! Ito yung pichay. Oh. Asan yung asawa mo tayo? Dito. Ano po niyan yung mga bali hinatian ko, binigyan ko din sila dito kila nanay para maitanim din nila doon sa may nila. Yung iba po nandun nakatanim na po, binigyan ko po sila ng pantalo. Ano yan? Okra po. Yung iba po niyan nandun na po nakatanim na po. Tapos yun yung pichay. Tapos ano yung isa? Okra din po. Bali andito po yung anong tawag doon? Sitaw. Asan yung sitaw dyan? Hindi pa po, wala pa nga po eh. Ayan ni ata. May sili po ata yan. Sili. Kumusta na? Mabuti naman. Ito, Ah, maganda pa nak- rin. Yeah. maganda. Joke lang. Ano nabili mo dun sa binigyan namin? Andiyan po yung resibo. Marami po. Bumili ako mga manok. Tapos Asan yung mga radyo. manok mo? Nandyan na po sa loob. Mga manok? Sinilong ko po. Kasi wala pa po ang kukulungan. Anong klaseng manok? Yung Texas po. Yung mga maliliit na native na natural na manok po. Akala ko bibili ka ng nipa. Hindi pa nga po, wala pa po eh. Kasi may inaasikaso pa po ako. Busy ka? May trabaho po. Saan? Dun sa ko po, sa uncle ko, papasok ako bukas. Hindi ko pa po malugaran eh kung kailan ako mag-aayos niyan eh. Pero bala ko, bibili po ako ng pang-atip. Hindi ko pa kasi malugaran kung kailan kasi marami po akong ginagawa. Sa bagay, unahin mo muna yung trabaho na eh. Opo, may trabaho po ako eh. Dito tayo. Dito tayo. So, hinati po namin yung mga pantanim. Yung kalahati po nandyan sa kanila. Ito din yung iba. Ita-transplant po yan pag medyo Dako, malaki na. malaki na, mga ganyan na po. Kahit paano, may pagkukunan kayo ng gulay na. Opo. Hindi na kayo bibili pa. May dala kami dito galing sa aming sa ating sponsor. May 4 na sakong bigas dito. Tigi-isa kayo. Isa doon, isa dito. Kay Maricel. Ipasok nyo na ito, baka umulan pa. Dali nyo ito yung isa doon sa sa inyo. Mabuhat ko siguro po. Kaya po siguro po. Saan to? Yung isa dito sa inyo kuya, yung isa. May aso daw. Kaya mo na, titong ko sa mo. No, paso tabi no. Hindi. Magaan lang naman yan. Asa yung tao doon? Ha? Anong pangalan mo, tay? Ilsa po. Ha? Ilsa. Sino yung Ilsang Anong karakter? Dati kang interview ko. Mausok. Ilan yung anak mo, tay? 4 po. Panlima po pagbuntis ko. Bados ka? Hindi po. Bundok din yun natin ano nyo? Hindi po bundok po. Tinitira nyo, bundok din. Asa yung asawa mo? Apo doon. Buti na dalon yung mama niya. Matagal na rin po kasi hindi nakadalaw yan dito. Buwan na. Pang ilan na yan, tay? Pinagbubutis mo? May sunod na naman ba yan? Wala naman. Wala po. Wala. Family planning kayo kasi mahirap yung buhay. Mahirap na nga tayo, tapos tayo pa nating anak. Mag-control kayo sa pag-anak ka na eh. Kasi wala namang ibang apektado yan yung mga anak niyo. Sa ating mga viewers, sa ating mga sponsors, maraming salamat. OFW, maraming salamat po sa inyong lahat. So si Edward's family, nagpadala po ng 3,000, tapos yung 1,000 sa ating anonymous sponsor. Yan dahil may nakadagdag ng isa, so kawawa naman, bigyan din natin ng 1,000. Bawat pamilya, 1,000. Si ate. Ate. 1,000. Thank you so much. Tagalog. Maraming salamat po sa binigay niyong tulong sa aming pamilya. Iyan po, nalilingaw na po. Nakalimutan ko na. Maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa amin. Lalong-lalo na po sa nagbigay ng tulong sa amin. Maraming salamat po. Hello mga viewers. Magandang hapon and gabi na rin. Gabi na.
Umaga pa. Umaga pa ba? Hindi, gabi na, hapon na. Hapon na. Mapamanggi na nga ni. Ay, maghahaponan na tayo. Hindi. Thank you so much sa mga biyaya at mga paghihirap ninyo na pumunta kayo rito at very thankful ako sa God natin dahil kaming mga maliliit na tao dito. Hoy! Maliliit na ba? Sumisikat kami sa mga madla. Kami ang mga minamahal ng mga viewers na kahit na ganito lang ang pamumuhay namin dito, nakikilala kaming ganito kami na malinis mamuhay. Thank you so much and God bless. Marami pong salamat po sa tumulong sa amin lahat. Marami pong salamat sa nagtabang po sa Muyang pamilya. Lalo na po sa mga sponsor. Marami pong salamat sa Induga Boss. So, para sa mga ates, kailangan natin talaga mag-family planning. Tama yung sabi ni Sir. Kasi dapat itong mga batang to yung pag-asa nyo. Diba? Para makaalis dito sa ganitong pamumuhay. Walang masama sa pamumuhay nyo. Simple, payak. Pero meron tayong mga pangarap dapat sa mga bata. So mangarap tayo na pag-aralin sila. Yun ang stepping stone nila. Yung hagdan nila para mas maging professional sa future. Pero tama na kung ano yung anak nyo, mag-family planning na kayo. Kasi paano nyo mapapag-aral, paano nyo matututukan kung sobrang dami na. Kung ako magbibigyan ng pagkakataon, pwede nating maturuan yung mga bata dito. Yan, isa yan ma'am sa magiging project natin. Babalik tayo dito. Siguro once a week o twice a month para turuan sila. Tama. Na kahit pa paano matuto ng mga basic. Yun. So, tama, magkita-kita tayo Oo. in the future. Ito na guys, yung dalawang nagbenta ng Nagbenta pa ng gabon. nagbenta ng balakbak. Magkano yung kinita mo doon kuya? Kuya, 286. 286? Anong gagawin mo sa 286? Pambiling bigas. Oh. Total may dala naman kayong bigas, yung 286 akin na lang. May isa sakong bigas na, no? Kulang ka pa dahil magkano yung isang sakong bigas? Binigyan niya din. Nabait naman ng taong ito. Yung tulad na sinasabi namin na mag-family planning kayo. Sana tama na yan. Kawawa naman yung mga bata. Si kuya, ano ba ang trabaho mo kuya? Anong hanap buhay mo dito? Ano lang po, nag-labor sa maisan. Paano pag walang maisan? Wala po eh. Ganito Gabod. rin po. Ganyan din. Anong tawag dyan? Gabod po. Gabol? Gabod. Gabol. Kahanap pa sa bundok para may trabaho. Kayo magkano din yung kinikita niyo sa paggagabol? Depende po sir. Mga 300, 200 Isang araw? isang araw. Ilan yung anak mo te? Ay kuya? Isa pa lang. Nagsisi ka para mayroon hanap buhay. Yun naman talaga yung kailangan natin eh. Kung hindi tayo magsikap, Oo, paano wala. bubuhayin yung mga anak mo kung hindi ka magsikap? No? Kahit 100 meron. At least meron na. Basta Kan sa tutunga-tunga ka, walang tutulong sa'yo, kung hindi, sarili mo eh. kaya nga, huwag tayong umasa sa mga tulong kasi pansamantala lang naman yung mga tulong na yan. So mas maganda pa rin kung aasahan mo yung sarili mo mismo. Opo. Mas maganda Yung pera, nauubos. Oh, Pero yung pagkakitaan, hindi. hindi. Yan, sana balang araw umasinsulin kayo kasi kita naman namin yung pagsakripisyo nyo, yung pagtsatsaga nyo, sacrifice nyo, para mabuhay yung pamilya nyo. No, dahil dyan, madamana ka! Next month, siguro may darating tayo ng mga school supplies. So, isa kayo sa magiging beneficiary nun. Ano? Yes! Praise God. Tapos yung mga damit, mayroon din. Isa din kayo sa magiging beneficiary. Apa na, pag ina, madamana kami ha. Sa mga sa sunod na sana. Ganito, tapos ganyan. Tapos ganito. Parang kanila yan. May step pa tayo, ginawa nga kung ano-ano. Hindi, yung ano ba yun? Ano? Tig yung yung... Yan. Ayun, uso ba ganyan? Hindi ko alam.
Palakan pala. Saan po, muli naming pinapasalamatan. Unang-una si Lord kasi talagang sobra-sobra yung blessing na natatanggap po namin. Sa amin, sa mga tinutulungan namin, sa team, sigurado naman akong yung blessing talaga andyan. Thank you. Sa lahat po ng aming mga sponsors, sa lahat ng mga viewers namin, maraming salamat. OFW, talagang wala na po kayong masabi sa suporta nyo. Yan, maraming salamat sa inyo guys. Maraming salamat po sa ating mahal na Panginoon. Salamat din po sa Team Uragon Honey at sa kay Sir Uragon Honey. At nakapunta po kami dito at nang maayos, nakapagbigay ng ayuda sa mga pamilya ni Ate Marcel. Maraming salamat po sa mga OFW po na tumulong. Salamat po. Ayan po, suportahan niyo po ang aking channel, Pai Putol. Please click and subscribe. Salamat po. So yan, maraming salamat sa mga sumusubaybay sa aming mga video, lalo kay Sir Uragon Honey. Yan, so nandito tayo sa bukid. So lahat ng buong team ng Uragon nagkatipon-tipon ngayon. So ako po si Bicolan's Vlog, ang iyong susuportahan. Din sa Bicolan's Vlog ang iyong lingkod din. So ayun, Mr. The Prospect. So let's inspire and be inspired. So ayan, magandang araw po sa lahat. Magpapasalamat tayo kay Uragon Honey dahil napasama tayo ngayon sa vlog niya. Ayan, thank you. At syempre sa buong team, ayan, na sumama ngayon lahat. At shoutout din kay DJ TV Official, wala siya ngayon. Ayan, shoutout sa iyo. DJ TV at your service. Ayan. At ang inyong lingkod po, Simply Cat, sana po supportahan niyo po lagi. At syempre sa lahat din ng team ng Uragon, maraming salamat sa mga sponsors, supporters, viewers. Maraming salamat po sa inyo. Thank you. Maraming salamat po sa Panginoon Diyos sa kalakasan po na ibinigay sa amin. Walang pagod at hirap kahit malayo, umulan man o umaraw. Andito po kami para tumulong po sa mga kababayan natin, lalo na po sa mga malalayang lugar. Na ganito pong lugar talagang napakalayo po ng kanilang bahay. Pero masaya po dahil sama-sama po kami mga Uragon team. Maraming salamat po sa lahat po ng mga sponsor. Maraming salamat po with all the humility. Maraming salamat sa ating mga sponsors, sa ating viewers, and of course kay Sir Uragon Honey. Wala po kami ditong Uragon team kung wala kayong lahat. So maraming salamat po. And The Prospect po, wag po nating kalilimutan kung sa documentary at storya ng inspirasyon at pag-asa po ang hatid namin. I-click nyo pa, panoorin nyo po at wag po nating sukuan ang pag-asa dahil nasa atin lagi ang Panginoon. Let's always inspire and be inspired. At si DJ TV Official, wala po siya ngayon. And of course, ang ating napakagaling na videographer, and Tenka Bisote Official. At Spotlight Charity. May vlog pa ba? Spotlight Charity. So maraming salamat po. God bless po. Salamat po. Wala na po akong ibang masasabi kundi salamat lalo na sa Uragon team at lalong-lalo na kay Uragon Honey. Salamat sa pagsuporta sa mga nangangailangan, sa pagtulong mo na walang sawang pagtulong mo. Maraming salamat po and don't forget po to support all the Uragon team, especially po kay Pai Putol. Thank you. Yeah. Edwards family, maraming salamat po sa bigyan niyo pong tulong sa family po ng mga kaso dito po sa bundok. Yan, maraming salamat din kay Ma'am Nilda ng Israel, 20 sacks na bigas. So yan po yung ipamimigay natin. So yan na unang nga po natin bigyan yung pamilya ng mga kaso. So yan, abangan niyo po yung mga susunod po naming vlogs. So mamimigay din po ulit kami ng mga bigas kung saan dito sa partido na kaya po namin abutin basta nangangailangan po ng tulong. So yan, kami po ang Uragon Honey, nagsasabing mag-family planning!